ka. Ang galing mo baga so Spanish baga madali. Kaya tinis makatingin. Taga Dubai. Iguana ako, ang papangit. Pilipino ang Jowaker. Unlimited ko man yan, insa. Diyos ko. Oh, sir na. Hindi ko niya nakaturo sa bago. Ay, very good. Sino yan? Sino yan? Ilocano. Ilocano siya. Hindi. Bulacan. Bulacan yun. Ilocano. Paano mo nakilala? Ka-YouTuber. Ha? Ka-vlogger. Ka-vlogger. Ilocos siya, te? Ilocos, oo. Isabela. Ay, Isabela. Tama yun ang nipin. Hello po, Auntie Jamie. Galap shoutout. Good evening po. Salamat sa pagbisita.
Na yung sincero. Maria Eric na kuya, may kalap shout out. Good evening. Sindang duwas. Siguro. Tingnan mo nga kami ni Daddy. Nag-Dubai na siya ng ilang taon tapos kami ang pinagtagpo dito sa from Spain. Sigurang pala Sigurang pala na. Manila. Sukatin lang namin ang Manila. Maria Eric. Natutuwa talaga ako, Ate Mitch. Magsusukat lang kami Manoy Eric ng Manila at saka Bicol. Thank you. Ate Miss, ay ate, may magpapakasal na kayo na. Oo. Magalakad na lang, mga kailangan requirements. Sige, daan kayo dito sa akin ang kape. Kape muna tayo. Saan yan? Saan yan? Manoy Eric? Yung tinutuluyan namin sa harap lang ng MOA. Ate Mitch, Kita-kits tayo. Nag-lipstick Konti. na minsan. Oo, okay. Nagpa-lipstick ko na yan. Bagong. Okay. Ito nga talaga, Ate Mitch. Kasi minsan, pagka masyado mong inaano yung sarili mo, yun yung para katuloy na Yun. Dahil siya naman naka, baka marinig tayo sa Hindi eh. Sa ano kami Manoy Eric sa Tower B Shell Residence. Tapat ng MOA. Mama Lassie, good evening. May love shout out. Tower B, yung aming condo, Manoy Eric. 15th floor.
Mama Lassie, thank you. Kuya Manoy Eric, salamat. Sa parking tayo. Love one. Tay, ito na ba? May club shoutout, Tay. Dito na po kami sa sa Paano mo maipapa... Maynila namin. Ito, papunta na kami ng Naiya. May nangangailangan ng tulong, tapos ayaw mo tulungan. Paano mo maipaparamdam sa kanila yung love? Love of Sisi Sky, Sisi. Andito kami Sisi sa Maynila namin. Gusto ni Miguel shoutout, sabi ni Manny Eri. Diyan lang kayo ha, huwag kayong diyan ba kayo mag-work? Hindi po. May susunduin lang Manny Eric. Sisi Sky. Hindi na tayo nagbabanding sa live Sisi. Kailan tayo magkakantaan. Be, nagkakantahan kami minsan bis alive. Sir, pwede mo saan yung part? Okay. Diretso ka. Okay. Bukas. Ay, hindi pa ako tayo uuwi. Bukas. Hindi ko dala yung V8 ko. Saan ka punta? Dito Sisi sa may susunduin kami. Sir, di ba may access din dito papuntang Terminal 3 arrival? Pa-5 po kayo sa sa second burger point. Tapos sa ground po yung arrival natin sa inyo. Miss Sky, may galaw ka raw. Sisi Virgin ta. Yun na yung blue button po. Kaya na po parang Okay. Thank you. Okay, ang mahawak ka dito.
Panay pala yung yaw-yaw ko. Naka-off pala yung ano ko. Yung mic. Manay Eric, Nicolong Shoutout. Salamat po sa pagkakasa. Ay, nabandi po. Thank you, Mike, kasi nandito po kami sa, Manila namin. Mike? I worship your holy name. Salamat po, Three Eyes, na andyan. Thank you. Sisi Virginda, thank you. Nag-airplane ka na lang sana. Hindi ka agad tayo nakapag-book kaya nag-bus kami ni Luz kagabi. Umalis kami doon, alas 9 na ng gabi, nakarating kami dito. 1:00 ng hapon, kanina, kaya haggard na. Haggard na yung anak ko. Oo nga, haggard na haggard. Lawak po ng bahay niyo, Manay. Dito yan, Manay Eric sa naiya. CR pala siya. Nasa naiya kami, Manay Eric. Manay kasi aw pala. I will worship your holy. Ano? Sis Dit, Nicolong Shoutout. Thank you, Manay kasi aw. Nasa terminal, terminal 3 kami, guys. Covered na. Salamat sa patamsak. Yung nga rin, Ben. Let's go. Ay, bukas ang aking bag.
Bakit bukas? Wala strict na yan. Buti na lang. Dito pa? Dito pa? Dali. Sis Dit, hahanapin ko ang apam ko. Hahanapin ko sis Dit ang aking apam. Gala din pag may time. Oo. Oo, sis Dit. Yan si Dos, si Hermanes. Kadas Hermanes ko. Panay pala yung ano ko kanina, yung bag ko bukas. Tatawid ka mo sa tulay. Iyo po kayo, manay kasi ako. Bahala na yung guide namin na yun, oh, yung mag-asawang pinsan ko. Tagasunod lang kami ba? Uy, sabay mo ko. Selfie na. Paulit na kamo, Bicol, Manay. Dahil pa man po, ano, may susundon lang kami digdi, Manay kasi out, tapos balik kami duman sa kondo na tinutuluyan namin sa Shell Residence. So, tapat ng MOA. Ingat mga sisilog. Thank you, sister. Masa na yung ano? Ubo ako. Wala pa. Yung from Spain. Saan? From Abu Dhabi. Wala pa. Mamaya pa yun. Arrival niya, alas 10. Opo, Harani po sa MOA. Opo, Manay kasi Harani. Tower B. Nasa Tower B kami, Manay kasi naka-check in. Naubo ako. Alin? Ano yan ang delay? Ayun o. Anong oras, bebe? Alas 10. Alas 10 ito. Mahilig kayo dyan pag nyaw namin. Aray. Ayun o, arrive o. Oh, ayan. Nandiyan na, abangan na natin. Bigyan takata pag nauna, uni-ong kan. Pag nauna, bigyan ko da siya. Aray na. Kahit. Good night to all. Ayan. Salamat man kasi sige po, ingat po kamo dyan. Po ako. Iyo po. Salamat. Yahoo! Yahoo, sis Beat. Sana all no, may afam. Si afam ko matagal pa yun, sis Beat. Kailan ko kaya yun sa salubungin? Pinapaganda sa mga sarili ng tapat. Kasi bulo. Saan na yun? No, ayun si Dos. Yun nga, yun yung tinatanong ko kay Ate Mar. Yung flight number. Hindi naman na ini. Ito na, para lang ko na ito na. Tapos ka, talaga. Nahanap talaga. Binurayaan agad. Mailing lang sa phone niya. Makita lang si Apple niya. Sige lang, Dos. Kaya mo yan. Pagbiyahe sa abroad. Nakasarap magbiyahe sa abroad. Kaya nga, sabi na, di ba sabi ni, lagi sinasabi na kapag gusto niyo magpunta, meron na daw kang bahay na uwi doon. Oo. Sana all, no? Sana nga talaga makarating. Tapos lagi niya din sinasabi na, pag daw andun na daw sila, kunin natin si ate mo.
Oo, kaya nila. O, kayo ni ano? Kayo ni jowa mo, no? Kahit ako lang. Oo. Ano? Huwag ka daw papapigil sa jowa mo. Dapat ikaw daw magustuhan. Sabi niya nga, pag natuloy ka doon, pupunta tayo siya doon. Doon siya mag-work. Tingnan mo, Ay, Daddy, anak ang mo, ano, sabi. 56 daw ang bar. Oo, ang taas oh. Sila po benta. Oo, 69. Swiss. Sabi ni Maisy, ay, nangeka mo. Yun siya nag-alat. Garso na ilin yan, ha? Ano na? Ayusin ko yung aking bag. Sisi, in the mirror na, may galaw shoutout. Good evening. Ma'am Tit, may galaw shoutout. Sabi ni Manay Eric. Hindi din naman agad-agad yung mga kalabas. Pag-alay kayo, kung nag-alay ka na. Ang daming naghihintay. 56 yung palitan ng peso at US. Gugutom ako, Daddy. Bibili nga tayo, Bibili akong something to eat. Saan ba ang bilihin dito? May Wendy. Okay ka lang. Iwan mo na kita. Yan ka lang. Sama ka, Tinit. Gala-gala muna kami. Hindi, bibila ko na lang something. Hindi, kumain na kami, bibi. Ano ba kinain mo? Kanin. Siyempre nagkanin kami. At saka, Sisling. Sisig. sisig. Ah. Ayun, Wendy's. Siguro sa Burger King. Kasi hindi. Dapat siguro dito si Mai sa domestic arrival. Saan? Hindi yung domestic. Di ba? Okay. Ay, oo nga pala. Opo, yung local lang pala. Gusto ko silipin yung aking Wala ko nakita rin dito video. Salamat sa inyo dyan. Akala ko naman sis, yung diwariwak mo na. Susundin mo. Nasama lang ako. Ano lang ako? Swiss date. Ano tawag doon? Ano ba yun? Nakalimutan ko na tuloy yung tawag sa nayaya lang ba? Kasi in the mirror na, ano nga yung biasap? Akala nila ako daw yung nagsusundan sa nila. Sabi ko, hindi ako, ano lang ako. Ano nga yung tawag doon? Yung ano lang ako. Ano nga yung term? Na ano ka lang sa kairibanan ka. Ano yun? Nasa ng dila ko. Oo, nasa ano din Ano yung ano lang ako. Ano tawag doon? Chaperon. Yan. Chaperon lang. Yun. Chaperon lang si Tres. Sis Dit. Matagal pa yung para sa akin. Yung para sa akin, matagal pa. Dito lang ako sa labas. Okay? Dito lang ako. Ayan. Nung galing Dubai, andyan na, nag-arrive na, kaya lang, hinihintay pa ni Dos mag-check out. Excited pa naman ako. Excited ka? Sis Dit? Kailan kaya yun, oh? My God! Malabo ba yung ko dyan? Yung aking, signal?
Sabi ni Manay Eric, blurred daw. Naalala ko ito sa sa terminal yung di ba? Yung nangyari yung nagsundo lang ng maghahatid ng ano nangyari? May Jollibee nilang daw siya mamaya. Yan, yung galing Dubai guys, naka-arrive na. Delay yung Hong Kong. Ano nga lang yung flight number, dapat kung alam ni Ate Mais, malalaman natin kung Kaya siya nga. talaga yun. Si Dus kasi hindi alam kung anong flight number. Iba naman yung Abu Dhabi dati. Nag-gym kasi ako at Ate siya nagutom ako. Ngayon? Oo, after namin umuwi kami, nag-gym ako. Doon lang sa inyo? Lapit lang, low Wow. Kaya pala. Dito yung nag-viral natin. Nasa saan. Kaya nga. Grabe, no? Biglang yun talaga. Nag-iisang anak. Grabe. Ang dami naghihintay. Nasaan na? Oo nga. Ito, ang bilis ng mata niya. It's a prank! Akala ko nandiyan na. Akala ko, itong nakatalikod yun. Pati ikaw na prank. Kasi may nakita ko nakatalikod. Parang siya. Videohan na siya. Walis ko ano ito. Hindi pa yun? So, parang Practice na kami Ate Mais eh. Ano yung dali? Buenas noches. Buenas tardes. Bienvenido del Pueblo, Pilipinas. Ano? Welcome. Anong dali? Buenas noches. Buenas noches. El Nido. Palawan. Bienvenido de Pilipinas. Bienvenido del Pueblo. Diyos me, marmar. Basta ang alam ko lang, hola, kunyado. Hola, kunyado. Ang bilis-bilis sa'yo. Ay, malis na ito rin sa'yo. Ano ba akin? Pantambay da ako. Pantambay da din ang arkaan niyo. Pantambay. Sabi ka naman. Benedict International. Siya na, oh.
Thank you guys. Sa 3 million viewers na nandyan. Salamat. Iyo, iyo. Ang dami guys na naghihintay, oh. Ang dami naghihintay. Kasi doon, may nakita ko sa gilid na nakaganon. Yung dito, akala ko siya na. Sabi ko, oo nga. Siya talaga yun. Diba? Katibay mo talaga. Sinabi ko lang ito kasi tapos iskan ko. Subusis ka na. Subusis ka na. Saya mga ginidig man. Sana. O, di pala. Natataman ito. Natatakalist mo dumalaga pa sa induman. Domestic ito mga doon. Kaya nga. International. Oo. Natatakalist mo dalaga naman. Alahanin lagi. Hindi ako papayag. Wow. May paganan lang pala yun. Mamay ko eh. Para isa-send ko na nga. Na-prank si Dos. Akala niya andyan na. Ang galing-galing talaga ni Jo. Sabi ni Dos. Videohi ako. Videohi. Binawi ko agad dati kasi baka mag-skandalo eh. Hagalpak yung tawa. Thank you, Sis Dit. Salamat. Sis Virginda, thank you. Nakadata lang ako. Nag-load ako ng Giga 100. Ha? Naka-green? Naka-green daw, Jo. Nadamit. Alam na this, kapag meron naka-green dyan, yun na yun. Lahat pati naka-black yung mga dito. Oh. Siya talaga yung kitang-kita. Sa PCC, salamat Sis Dit. Dito nga din ako. Para sabi na natin. Sabi na ko kaya siya. Pero Nagpapayat daw siya, pero ang laki pa rin ng yan. Parang 9 months. Wala pa ako nakikita. Pag siya pala yung kasi lahat ng nakikita mo, lahat naka-dark ng mga damit. Kaya kitang-kita yun agad. Sis Lady Ilocana Mix Vlog, develop sarap si salamat sa pagbisita. Nagliwaliw muna sis ang ang taga-probinsya. Andito kami sa Maynila namin. Naghihintay ng Diwariwak ni Dos. Thank you. Daming tao. Puno yung ano ngayon? Bienvenido de Pilipinas. Bienvenido de Pilipinas. Basta sabihin ko lang, hola, kunyari, oh. Ha? Wala siyang contact pa butik dahil. WhatsApp. Hindi ko alam kung nagulak.
Nenfa, mega love shout out. Thank you, thank you. Thank you, sis Dit, sis lady. I worship your holy name. Ano na? Ano? Nagdara ka? Buti nila, Thank you, sis Virgin Dad. Salamat, sis. Ayan, naka 48 na. Tabutin natin ng 1 hour. Thank you, everyone. Thank you, thank you. Sis Lady Ilocana Mix Vlog. Hello, sabi ni Sis Lady. Natanaw mo na? Ayun o. Nagka-green. Janitor. Kapag nainat na ito, dun malamig sa luwas gayod. Ade. Na, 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 na. Napirot na lamang sigyo gayod. Ang dami naghihintay guys, oh. Ang dami naghihintay. Pagtingin ko sa iyo, mas lalo kang tumangkad. Nung pumayat na. Ma'am Ann, Queen, nagalang shout out. Good evening po, Ma'am Ann. Thank you, thank you. I worship you. Sisi Virginda, thank you, Sisi. Thank you po sa patamsak, Ma'am Ann. Ang daming tao, guys. Ang daming mga naghihintay, mga sasalubong. Meron lang susunduin, Ma'am Ann, dito sa sa Naiya. Sana all. Hihintayin si Juwari Waps nito. Yung Juwari Waps ko, matagal pa yun. 2050 pa daw siya uwi. Sana all, sana all, sana all. Sana all, sana all. Diyos. Sana susunduin ang Juwari Wap. Oo, daming tao oh. Daming gaabang din ang kanilang mga Juwari Waps. Dami rin nag-aabang sa kanilang mga Juwari Waps pa.
Diyan ka ngayon. Opo, Ma'am Ann. Nandito po kami. Kagabi kami nagbiyahe ng aking sister. Tapos, dumating kami kaninang 1 p.m. dito sa Manila. Nakakulay green daw. Kaya kapag may kulay green dyan na damit, yun na yun. Kasi lahat ang nakikita ko, lahat naka-black. Black and white. Si Ang Palayang Kalabat. Si Ang Palayang Kalabat. Hindi ko makita. Hindi ko makita yung loob. Lahat naka-green eh. Iuwi mo na. Kunti lang oh. Kunti lang yung naka-green. Wala akong makita naka-green. Janitor yun. Yung mga naka-green dito, janitor. Ngayon, patingin nga. Wala pa. Hmm? Nag-lose ito siguro. Saan? Saan lumsot? Haha, sabi ni Sis Bergenda. Saan yung mga naka-green dyan? Baka mamaya, andito na pala sa labas, no? Panay yung hintay namin dyan. Panay yung hintay namin. Nasa labas na pala. Kasi kanina pa eh, naka-arrive na kanina pa. Nagabot kita, alis-is kami sa libo. Kaya. Nandiyan pa yun. Nasa loob pa yun. Hindi pa yun naka-check out. Ayun na, siguro siya pa mo. Hintayin ko din si Afam ko. Mag-angkin tayo ng Afam. Wala ko nakikita naka-green sa loob. Alam mo kayo, sa pagdala nga rin siya. Alam mo yung siya na, kilito ba ng murabi. Tapos, Piniling ko sa picture. Kung siya talaga, alam mo ka, ganyan. sabi ko, confirm siya. Si H Japan, nag-walk it out. Nagpalit ng damit yun, sis. Nagpalit daw ng damit. Anong kulay kaya pinalit, no? Pagdating kasi dito, wala siyang cellphone, walang SIM card na pwedeng magamit kasi iba yung ano niya. Kailangan talaga makita siya agad ni Doas. Sana kaya? Yun o, naka-green. Hindi naman yan. Light green. Sabi niya, alo yung dati sa mga luggage na nila. Sabi niya. Suko ng marami.
CH Japan, I love shout out. Thank you, thank you. Kakangalay tumayo. Ha? Isang buwan lang daw. Bilis. Isang buwan lang daw binigay na bakasyon. Madalas ko sa iya, yung ano yun. Ayaw, pero Sinabing alas 3. gusto. Isang buwan lang daw. Bilis naman natin. Kaya nga. Hmm? 1 month lang siya mag-stay sa Pinas. Ma'am Ann, thank you. Your attention, please. For your safety, we advise all passengers to use only official airport taxis available at the designated stand outside the arrival area. Please avoid accepting ride offers from individuals outside the terminal. They are not authorized. Airport security is actively monitoring the area for your protection. Thank you. Paalala po, para sa inyong kaligtasan, sumakay sa mga opisyal na airport taxi na natatagpuan sa itinalagang sakayan sa labas ng arrival area. Iwasan po tumanggap ng alok mula sa mga lumalapit sa labas ng terminal, hindi po sila autorisado. Patuloy pong nagmama sila airport security upang matiyak ang maayos at ligtas na biyahe ng lahat. Maraming salamat. Ayan, tinatawag ka na. Sorry. Agoy, nagano na yung yung TNT. Maubos na yung aking MB, guys. Pag umikot-ikot na to, ibig sabihin, wala na akong data. Mamaya na lang pag uwi doon sa sa aming tinitirahan. May wifi. Administrative Order Number 24 Series of 2024 issued by the Philippine government. All arriving and departing guests Nagparatindog na lugod si Jo. register and update their information in e-travel. The official one-stop electronic travel declaration system before proceeding to immigration, quarantine, and customs. E-travel is accessible via e-travel.gov.ph or the Wala pang e-travel nakikita naka-green. Walang naka-green, oh. More on black. Black and white. Ano daw? Naka-green daw siya, Ma'am Ann. Kaya tinataas ko yung mo, kung may makita tayo dyan na naka-green, siya na yun. Wala pa eh. Ilan ba luggage? Ilan luggage? Oo, matagal nga, sis. Siguro, abutan kami dito ng mga anong oras ba? Kasi yung arrival niya talaga kanina, alas 10. Mag-check out pa yun. Siguro, abutin pa kami dito ng 2 hours, no? Maghihintay. Ang dami ng mga naghihintay. Oh. May chocolate ka? Meron siguro, Ma'am Ann. Hindi yun mawawala. Puno. Nakita ako, naka-green, pero babae. Saan na yun? Okay, na pa daw ba?
Wala pa yun. Wala pa yun. Yun, naka-ring. Pero hindi siya. Fams is dead. Sige. Help ako maghanap. Naka-kulay green. Naubos na ang video araw-araw. Agoy, pag nagano na guys yung TNT. Naubos na ang video araw-araw. Kapag umikot na ito, alam na this. Buy all na. Mag-video na lang ako mamaya. Sis Jed, mega love shout out. Sisi, thank you. Maman, thank you. Sis Virginda, Sis T, thank you. Marie Eric, salamat. Salamat po sa lahat ng mga sumilip. Thank you. Sis Japan, thank you. Ang palayang kulubot. Diyan ka lang. Pag umikot na to, alam na, wala na akong data. Ubus na ang load ko, ang MB. Mag-video na lang ako mamaya. Ang daming tao, guys. Puno yung Terminal 3. Ang dami. Ma'am Ann, thank you. Ayan. Nakatayo kami. Mga nakatayo. Ha? Parang siya, no? Ayun, no? Akala namin siya. Ano sis, may sinundo kami dito sa NAIA. May susunduin. Wala pa. Tapos mag-i-stay kami doon sa doon sa may tapat ng MOA. Shell Residence. Tower B. Alam ba, sinusundo mo? Alam niya. Alam niya si Sisi. Nasusunduin namin siya. Kailangan kami yung makakita sa kanya kasi wala siyang phone na gagamitin pagdating dito sa Pinas. Kaya kailangan makita namin siya. Ang daming tao. Kanina, walang tao yung masyado. Ngayon, padami na ng padami. Ang dami mga naghihintay. Sige lang. Nasaan na si Dos? Afam ba? Yung tanong pala ni Sis Jed, afam ba sinusundo mo? Oo, Sisi. Oo, Sisi. Afam ni Dos. Hindi ko afam. Afam ni Dos. Ni sister. Na-miss ko magsundo ng ex. Afam ko. Uy, talaga ba? Yung ex mo ba? Afam pala? Ano nangyari? Bakit naging ex? Puno nga assist dito, oh. Ang daming tao na magsusundo din. Andiyan na? Andiyan na siya. Ayan. Ayan na siya. Akin na, cellphone mo. Video ko na. Andiyan na siya. Dali. Ay, yan ba? Excuse me. Andiyan na. Bienvenido de Filipinas. Yan na. Yan. Sana all. Hi, kunyado. Hola.
Hello. Asan na yun? Tran, tran. Andun sila, oh. Bienvenido. Ano na? Wag ko daw, sabi ni Diyos, wag ko daw pumusan. Kasi buntis daw. Si Diyos talaga kasaway. Andun, bumili ng pagkain. Ayun na, nakita na sila. Pangalawa, papakasal na sila. Ayan, thank you guys for watching. Thank you. Ano daw? Bahala kayo dyan. $30. 30 oras. Oh my God. 30 oras ang biyahe. Grabe na. 30 oras. 30 oras ang biyahe from Spain to andun, bumili ng pagkain ata. Yun. 30 oras si from Spain, tapos nag-stop over sa Dubai, nag-change ng flight, tapos papunta na dito sa Pinas. You know, nakasilip talaga ang kanyang Hindi na siya nagdala ng malaking malita kasi nahirapan siya nung umuwi siya dito nung nakaraan. Saan na yung dalawa? Andun, no? Doon sa Wendy's ata. Ayan. Mag-end na ako mga sisi. Salamat ang marami. Hinihintay ko yung hugs, yung nakikita ko sa... Diba? Nag-ano na sila? Ang bilis ni Dos eh. Nagnakaw agad si Dos kanina pagdating. Hindi ko nakuhaan kasi dito sa isang sipi ko. Dito lang kita si Jo. Mabalik ito duman. Hindi lang muna kita. Tapos si Jo, mabalik ito doon sa pwesto. Baka di tayo magkita-kita. Bumili muna ng pagkain yung mag-asawa kasi dito lang oh. Dito lang muna tayo. Bye, Sisi, ingat. Thank you. Ma'am Ann, thank you. Sis Jed, thank you. Sis Bergenta, salamat. Thank you, Six Eyes. Bye, everyone. Sis D, thank you. Salamat. Bye na po. Babalik na kami. Bienvenido.